Natutuwa ako para kay Kit Jimenez pero parang surprise talaga ako dahil uh, pang 9th round siya kinuha ng SMB at pang huli pa na player po na kinuha ng San Miguel Beerman. No, bakit kaya siya hindi kinukuha ng mga teams pag sisihan kaya ito ng mga teams sa PBA na nilampasan siya? Pero ang totoo po, hindi po yan ang nakikita kong uh, problema. Merong isa eh. Powercast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Pauka Sports at uh, shoutout muna sa Sports Plus PH and uh, congratulations po kay Keith Menes huli eh, magaling pa rin at uh, nagtataka talaga ako no um, isa sa sikat na player na sa draft eh bakit ganun? Sa huli siya kinuha ng San Miguel Beer at nilampasan siya ng ibang PBA teams. Misan, naisip ko siguro iba na talaga yung hinaharap ng PBA. Pero, I mean, sa tingin ko lang po ah, sa akin pong opinion, ito pong si uh, Katie Menes ay isa po sa players na ramdam ko kailangan ng PBA. He's, a uh, you know, famous on YouTube and uh, he brings a lot of eyes. You know, marami sa atin, kagaya ko, nandoon ako dahil iniintay ko kung uh, hanggang kailan na uh, saan mapupunta ang team si Kitty Jimenez. There's a good thing and a bad thing about going to San Miguel Beer. And I'm gonna be as objective as possible regarding this. So, um, finally, nakuha siya sa 9th round. Pang pito siya sa mga kinuha ng San Miguel Beer, man. Um, feeling, naisip ko tuloy bigla, no? Uh, papaano kaya akong ganito? Kasi pang 9th pick siya, eh. eh. May mga naririnig-rinig po tayong balita. Again, allegedly, na pag mga 9th, 9th, pang 7 pick pala no 9th round 7 pick pag nasa dulo ka na minsan yung kontrata mo mababa hindi malaki ang sweldo and there's a reason why people goes to PBA uh, instead of the other leagues because assuming na mas malalaki sila magbigay because uh, after all ito po ay trabaho eh paano kung mas mababa bigay sa kanya doon uh, compare sa MPBL hindi pa yun ang problema ang problema talaga ang pinaka problema bro is makakuha kaya siya ng final spot sa San Miguel Beerman na ang daming malulupit na players at saka ano ha uh, si Terence Romeo at uh, saka si Keith Jimenez sinasabi nila parang parehas daw yung laruan so may duplicate na kagad so papano kaya gagamitin itong uh, itong si Keith Jimenez dito po sa San Miguel Beerman That's, there's a lot of questions and uh, hindi lang yun syempre meron kang mga pinik uh, na players before Keith pang pito siya, pang -huli siya So, ala nga namang yung panghuli pa magkaroon ng kontrata. So, kung magkaroon siya ng kontrata, tapos yung mga the rest before him that got picked, eh, hindi magkaroon ng kontrata, eh parang medyo nakakaloko, no? Parang how did that happen? Na yung panghuli mo pa makakuha ng kontrata. So, that's the biggest uh, question right now for Kitty Menes. Kitty Menes, we know that, you know, fans love him. Maraming gusto siya makita sa PBA and um, you know, it is really puzzling me bakit walang nagbigay sa kanya ng opportunity maybe hindi ganun yung kalidad na gusto nila makita uh, pero you know from from the past di ba ganyan yung mga ano natin Mayang Joe may kilala na si Catch scorer um so it's it's puzzling me he went to 9th round butingha nakuha talagang kinabahan pa ako para kay Kitty Menes dahil na, napasok siya so um I hope the PBA give him the, uh, give him a chance. Uh, you know, kahit one conference tingnan yung galing niya but I'm sure he's gonna have a job uh, in in MPBL or in other leagues kasi makakahatak naman talaga siya ng mga ng mga fans and I think the PBA needs uh someone like uh, Kit So Although marami din ng mga sikat sa PBA, it's hindi naman makakasama kung magdagdag pa tayo ng kilalang uh, players. Ang tanong ko na lang po sa inyo no. Um again, sa tingin nyo po bakit ang dami mga players? Uh, I mean, teams ang hindi po kinuha si Kitty Menes nilampasan talaga eh bilang isang sikat uh, na basketballista, basketballista no. Pinapanood ko po yung mga reaksyon niya habang yung mga katabi niya ay kinukuha at tapos nilalampasan siya. Parang minsan nakakasamang lob. Uh, but you know, it is what it is. The fans and the uh, management see differently. Tayong mga fans, syempre, nakikita natin yung yung how he plays, kung maganda siya panood but yung development siguro yung uh, ceiling yung uh, opportunities to grow could be different no? kaya nga sinasabi nila no, na uunahin mga matatangkat kinuha eh um, so ano sa tingin niyo bakit uh, lahat ng teams, karamihan ng teams ay eh, nilampasan lang itong si uh, Keith Jimenez the good thing, he's with SMB the bad thing is, he's with SMB how will he get a spot to play with San Miguel Beerman So, yan po yung ating uh, iniintay ngayon. Ang tanong, makakuha kaya siya ng kontrata or maganda kaya makuha niyang kontrata dito po sa San Miguel Beerman Pag-usapan natin sa comment section and please uh, let me know uh, if we should continue to cover PBA. You know that I cover boxing, basketball, and mixed martial arts. So, malapit-malapit na rin ang NBA. Malamang marami na rin tayong opinion, commentary, and discussions about NBA and Basketball. Salamat po. Ako po si Pao Salud. Please, uh, if you haven't subscribed, subscribe. You need the notification bell. Usap tayo sa comment section. Salamat.